masabtan ko ni mo Russia, di ko sila musubot kung ang Ukraine maalad na sa NATO. Kaya na, napudot ko silang kilid ang mga soldiers sa NATO. Mura na sila gilibutan. Ako lagi sila pod. Maong Ukraine ray lahang murag ali. Ali nila Ukraine para di sila kay mo manay hindi sila masudlan sa mga NATO ba kay border naman na nila mo Ukraine. Masudlan sila itong mga kuhan. Di ba sila mo agay? Dagan ko eh. Daghan king taon na nagan. Ang mga tao sa ubos na nakanas bukid. Buwa makala to yung record nga nakasamad-samad sa pagdagan. O nga atake mo yan. Anay daghan di atake ako eh. Hi guys! Maadjong ako na po ni si Flodilisa. Welcome back to my channel. Kuan guys, haraling tabagon si Yadni Woodley sa diyang pangutana kung special child ba kung si Im. Graduate sa San Carlos, Cebu, si Imi, Bachelor of Science in Psychology. Diya guys, kuan, tagizahan na sila sa Dimili. Kanang nasa kulon sa Cebu mo na tagiza sila. Ijang anting nga inchik mo nang adyo ninyo kayong nga special child sa uga nang kung adyo mo kapanghusga sa inyong nakita og nagasgakas mga sana guys, sweet laman din sa nga pagkaanak. Sa katong nga video guys nga nakita sa nga nagasgakas na guys og naghitsi si Zawa to sa kaibaw guys nga si Mama Julie ga video ra to sa tong kahilak si Mama Julie wa sa kaibaw nga nagvideo si Mama Julie dadto. Napod zay kay sura sa cellphone isang customer tuma sa nga katawa-katawa. Mao to guys, nagingnan sa nga special child kuno. Pero ang tingna duwa sa kaibaw nga si Mama Julie ga video. Tsunami. Di abi kun mo tsunami na nga. Oo. Nisagit ako sa tsunami. Ang mga tao, tsunami. Timing na to. Nagpanik na. Timing na to, nag-inom to ang Negros. Katong pila to. Yeah. 6 point something siya to. Yung mga to nangitabo. Yeah. Ang tanang tao sa kulon, berting panagan nila. Angin rados nang ito ng anak. Angin mo tsunami na nga kay Dalwin. Tsunami na nga. Bata. Iya, udah itong bat nga. Tsunami bigas bata. Oo niya. Kataan gito, katong panahon na kay kuan man to kanang ang mga tao sa kulon, daghan nga na tao ang kulon. Yung pag yung tsunami, nga sa mga tao nangalito na dagan lagi tanang tao. Ano ako ba yung kung na tsunami kung dagan ako siya dili og ilad na kansi tay nga ko bahala mo dagan ko ni dagan Akan sa Naabot na ko sa plaza na pin naabot na ko sa kuan ang mga tao sa ubos na naka na sa bukid tungod sa tsunami angin ra tong tao angin na sa tao hala oy nagpanik ang may nagbangga to na ang mga chinilas lagi nga biya grabe na tong gubuta ko nang dali sa suko ko oo. Investigar to. Yung bisa na preso. Sige na sa tawag na ko asa kuno ko ni saka naman ko sa kanang overpass dito. Saka ko dira. Nawa na kasi wala na ko sa una mga tao yun to. Wala ang tubig na nasa unahan. Daga na sa mga tao. Daga sa mga tao. Pagawat na sa overpass. Ang tubig. Kulo silang kuko siya ang tubig ko nila. Labang na ko sa kulon. Kulo silang kuko sa mga tao oy. Ang cellphone ni puno, grabe lagi, wala na kakontak lagi. Yan nga ni, inaanatoy ka tumurag patrolling mo, ditin mo, panguli mo, nanguli na mga tao. Sakay ko sa sakyanan, padang balay, ang sa... Kaya saan ko rin, magkasabang ka. Ingay ko, binuan mo na yung mga ito, hanggang biyaan man, mo, ang gina, batanon ba ko, yung mga sigaw. Para maluwas ka. Una ako pila, akong edad ka pang pila, maluwas sa muna ako. Oo, dyan yung dagan. Ay siya, hindi ka munong naman kung kuwat kang kinabuhi ko din sa Bata pa ko, kamantiguan na. O, kuwat magkukwato? Kalit pa sila ko ato? Nag-estudyante pa ka. Ano yung sabi ka na po? Ay, kung nga na ako. Ay, unang ginunta ka na mo, di madawi. Yan ako. Madawi, kung bata pa ko, kamantiguan na. Puro tagi sa lindagan ko. Okay. Dugay ka ka uli, mga pila ka oras din mong dinaganay. At hindi sa nakauras na ako sa sigaw kapit na lang. Siya guling dagas tindahan. Ang matindiro, mamanagan. Uy, nanagan ang matindihan. Doon, mo sinagatim. Ha? Doon, kulon mo. Likod, kay Pasi lang na, dagat naman na. Nabili, tsunami na nandaka, ubali na nga dagat,
Kunantin na sa mga kuan pero na Lagi mo gamay ra mga. Parang isim ganun diha, isisay, dagili na, dagat na, motor na, itampakan na. Lagi bro di man siguro na iba tsunamihan kay Gitan dia galino. Nya kato pa ba experience niya anak ako sug nalinom dito. Ako lagi kwanto nga na murag nakulbaan kay Oo. partner ba ang linog kung tsunami. Negros di ato naging linog ato niya. Ang kanlaon. Pag Murag nasumpay-sumpay ang mga pangyayari. Kuya wala. Isagit na kung sila nga na diha sa likod. O dagan ko eh. Daghan king taon na nagan ang mga tao sa ubos na Ito nakanas ganito ba bukid. noon? Buwa makala to yung record nga nakasamad-samad sa pagdagan o nga atake mo yan. Anay daghan di atake ato eh. Imong ka tsunami, ang mga tao sa ubos na nakanas bukid. Grabe no? Overnight sila dito kay ubasin ko ng tsunami yun. Jawa, di ay. Ang balita, no, sa ka tao mo kalat to dahil, no? Transfer man. Ikaw Virus ba? Naman ni Coco ato na siya kung tinuod manggali na matay ta. Kada, may kabang. Kung tinuod din ang matay ta. Pero kung ang atong pidahan na kawaton mamatay ka Wala may kanon, wala pangita. Pabili ka. Kaglapok kayo. Kung hindi ka walang pataya. Hindi ka mauwi. Pwede na ito kami saging ngayon kung igana ka. Ay, di pa siguro mamatay dajod o mawag tindahan. Kung may gusto namin, patay dyan kay dajod. Iba mo na siya. Diyan, ang gira karon kasama yung panahon na, ang gira kay, di naman takadagan. Ako niya na huna-huna ang tayo. Pagkumpura ta diha og biyuta. Lalo na sa Pilipinas. O pa niya. Agit mapik o mag-ira doon sila doon. Apektable kas mga presyo sa... Ito na sa gasolina lagi. Ang gusto. Pagka naman na naman tagamote mo lang, oy. Australia ka o, gini na. Ang mga bahay sa una, mag-ipon-ipon ng mga tao. Tabok-tabok na. Kuya, Ay, sky lang. sa ating mura nagkakalkyo no. Ano na siya? Ako di ko katsato nga na. Di ko kita. Kita. Ha? Ay, di mura pag di na mapislitan, nagsakto nga mga litra. Karo kira, may labot ni sibilyan. O, ang apil yapon. May ganman, may presidente may ganman. Magitira man nagilahang capital city. Ay bukid man tayo, wala tayo problema diri. Ang sa Kana mga bukid. sudad. Sudad may bombahan. Hindi na mamuli. Pikiyon Di, na. depende. Ugasa sila. Ugasa ilang sakupon nga city. Ilang bombahan, kailang masakop. Ugapil, di ba mamatay na ilaw na. Basta ka nasumat lagi na sa Bible lagi nga. Nation by nation dyan. Hala. Malaglag dyan yung mga nation. Magtituntik Kana, ko. ahang duda na na. Mahurot na mga tao sa Ukraine. Hala. Wa dyan na yung ang tawag na na. Maskin mga batang gagmay. Uy, mabilin. Basta mukuha na ng mga nuclear bomb ana. Okay lang yung makasurvive. Magkanabi ito sa Bible nga makupag dyan mga nation. Nation by Okay, nation. makasurvive. Mag-away. Mga dagmag ang mga kuwan. Muna na yung last farewell. Pero Spirwin. Ano sila? Dami naman ang tag. Uy, mo sumusuko mo. May ana lang ba? How good natured. Tasa dagang kamot dinami kaya ron di ang mga tao para maluwas ra di mo sunod na naman sila. Ang presidente ra dyan na nasutin. Kung mapaubos na naman sila. Kaya presidente may gira sa mga tao. Pero lugay gud pag tagayo kan gusto lang gud po nila freedom. Hanapit ang wapoy mo kuan nila. O sila iuba. Kaya naman sila presidente ilang kagalingan. Diya kay masabtan ko mo Russia di ko sila musubot og ang Ukraine maalad na sa NATO. Kaya na napudatos ilang kilid ang mga soldiers sa NATO. Mura na sila gilibutan. Ako lagi sila pod. Mao Ukraine ra ilahang murag ali. Ali nila Ukraine para di sila kay mao manay ang di sila masudlan sa mga NATO ba kay border naman na nila Ukraine. Masudlan sila dito mga kuan, di ba sila moangay. Straight pa sa kanila. Masudlan sila mga soldiers sa NATO, straight na para nila. Mag-una naman sa Pilipinas ay morang dugo ano. Siya tay? Nga mag-iuna man nagpatay ng Duke Revolution, mauna na mga dugo sila. Gusto lagi Ukraine ng freedom. Nga lagi. Di na si Jamo. Gusto si Jamo Komunista. sa NATO. Hala. Mora na mga tawanan ko. Kasi kami nagbalita, kami may kurente, may bago sa nagira na day guys. Internet. O, pa internet. Araw man, nakabasa na special chat na sa tas pananawan na. Oo, sagdi lang ito, special di manggar. Ito naman kay pamilya na gila kagasawa na kuwan ka po namin. Doon yung mga asawa dito, nagigilak na sila. Kaya ilang ba natin ni Ukraine, di mo bulong bidyang kinaanan ko na nagira.
Pirmi naman sila gira-gira di ha. Awana na sila gira, di na namang di na makarat. Mga Pinoy ito dito, namin doon. Pinoy lang Sa luoy. kaya na, sugod nga, na independent ng nasura, sige na sila Sila gira. Sa karon may murag inita sa doon. Ang muna siya na gira na 1914. O siya na ipa sa yung sugit sa una. Yung Kabidyo. sugit pa na sa una. Saan na sila niya? 1914 lagi. Sa 1947. Dilagapon. Tuan ko ng David. A few moments later. Ay, yan yung lagapa. Baylo ta day. Aka na. Sama ng tila. Papilisin sa nila. Ay. Kana ako ko yung Hi guys. Mang kani, mang hiwot na. Dili unsa ka lang ipisa na ko kwarto ko man day. Mana pilisingan na. Sama pa finising. Atong nipiran. Di na ito. Wala ka basta kay ayaw lang nang talaga inipit kay musamot ka mura na pukul lang kam. Ipisa ko ni sa Spray ra put blast din sa imong brasa. May spray. Put blast ni spray. Kani? O pa mari ay sa kuskus ng las. Iyan makaginuon. La sige, meron ka makapagod mo ba? Okay, pag-apre na tanalig sa salon. Imo na pagpadugong. Kuskus pa man. Kumawa ko na gumadlo ko sa mong tiil. Ano naman Kanipis. ipis bitaw na kadyo. Mami am dagli. Kia, maguwang ka na ako, Kia. Manghod. Manghod may ka? Manghod may ka? Pag si ating na, maguwang na sa ating, si Miss Ainay. Ate pa. Ate ko tagrame. Ate ko tagrame. Nilabuhi lang tala ni manghilo ko ko. Di ba Tama pa sa sa kaya bigas rin sa kita. Dito ilay yun sa nabay ma. Pang-at dali kaso. Oo, di ba ni mga drama, di ba? Di ba ko kita? Asa mga brush din doon, may mga brush. Kay Padre B, agad ang manicures pa B, kay Louie B. Kapkabi B. Kay Louie mo tayo mga ma. Mga mama, ito ka kay bago kong ligo, itog na ko. Customer pa B, kapkabi. Di ba B? Ako may customer. Ngami may kapkabi. Oo, kaya nung balik ko na ng ijuhang salon. Iya, Kuma, iya. ganahan na ni, asa pa ba yung Banda kita? Kia. Wala mo Hindi kita. ko mapaakat, Kia. Injo ko rin abi-abihon ug maadyo. Karo balik-balik ko na ni, o ganahan ko dun injo servisyo. Kaya Tama, na, Day. karo ganahan ko na ng injong salon. Pagpila pa charge na ng injong pedicure. Barato na tagpila ko na, yung paling nila, tagsam tayo tiil. Tagsam tagtil. Pila? Bawa tagpila. Diksi ani mo may cashier pagpila. Pila kay baw agi bankrupt na injong kusyo. Adyo na pud pala bigay ng buot na yung kuskus kay bisig panit na. Wow, wako yung gusto ko yun, alam di ko ang kuhan. Hero, sorry. Hero. Wa pa lagi kuskus kay kon. Sama ng gunting likse. Uy, Ay, magkapro, mga alam mo yung kisa tagtil. Tanan man pakigang pagod, pagod mura na magpanit tagang kuko. Oh, malibuan. Pisa lagi mo, Sa kay bata. kuwang na ho. Nga vitamins. Ini vitamins ko ang dani, nasa ali, kaya bawa sa ali dani. Ano na lang isa? Ito lang muna pagod. Kami na lang mga piti. Salita. Hindi, brasi. Tani pisa, sila kumuka sa nai. Ilangan nai. Oh, Ganti nga nila. Mungkin sa pag-ibo na eh. Dali siguro mas patay dali pag-ibo. Huwag man magumana yung kuko. Atang nipiran. At yung team, mga kuto na yung mga sama na yun na ha. Ay, kaya gano'n. Alam ka. Gan, abhak. Paduwag nga na! Yung mabuslot na! Kabiira ka din! Ate mo pinay malik frustrado. Ito mo sisit na. Kuha ng bras. Ang dami bras. Kaya ba, simbago? Brasi, ako rin magpasipin. Brasi. Sila yung bras. Huli nga to. Ang sabi ng trabahan nila. Huwag pa-screening. Dahil ko sisit. Baliktad man. Gimumagaw mo yung gistihan. Para di dyan lang yung pisa. Hilagkan. Ako rin na lang. Masakos ko sila man. Ito gazote. Nansa lang ang ginawang naman ni Jay Sabihan. Morning guys. Nasa man Uwing na. Kapasan mo ito yung trabahan nila rin. Man na lang. Nagubag yung kuko ay. Imong ipira na dyan na nipiri. Bras lang, ang dami. Akari di ako na. Wala na. Para makilay ka na.
Yo, kapilag pa rin ka. Ano yan, blue lang, yan, doon yung na ito. Kasi yung puro na. Ayan, narabas yung bunga. Ayan, dito ang mukha, walang Salamat! Pilay bayad! Libre na. First customer, ako mag-meeting na, libre bayad. Ganun ho. Oo, ito yung panghinlo. Ang hinlo, gusto na hinlo, tutanan. Piling-piling bagtis, oh. Kasawat naman na. Magpakuhan mo ito siya natin. Matipas imo siya na imong kuluran. Kaya nagpakulong ko ito. Imo ka mukha na ninyo. Awas realistic kumain ka. Guys, siya na magpa-realistic ko ng pagkakas. Ay, pag-cutic food. Isang kita kurangin ko. Awas realistic kumain ka. Kumain ka? Retake ko kasi kumain ka. Te, marlami ako ko. Hindi mo, virgin pa na isang kuko, kanang pagahi. Sakit day. Ito, nagkatayo na gagmay. Hindi ka umudag. Hindi ka daw. Milkate na sa iro ba? Lang natin ko. Ah, kaya mo kung ginagkamilkate sila. Sorry, kumain ka. Mga kaniping. Ako na sa apod guys, pulo na. Ganang ko sa